Magdo 2:30 na guys. Tirik na tirik ang araw. So ito siya. Ito na yung globe. Universal. Kami sa loob ng Universal Studio. Titingnan natin kung anong pwede natin gawin dito. Siguro marami naman. Despicable Me. Alright, pila kami dito guys. Hindi ko alam kung anong meron dito. Tingnan na lang natin. Alright, see ya. Kakatapos lang namin dun sa Minions na ride. Grabe. Sobrang, ano bang tawag doon? Kasi 4D siya na show. Para kayong part ng movie. So, sa labas kami ngayon. On to our next adventure. Puntahan namin yung Transformer. Pakita namin sa inyo guys yung Transformer. Pupunta kami dun ngayon. Ready mo na. Let's go. Layo kayo kagamay pa ngayon. I'm almost touched. Such good task quickly. Hi guys, antay lang kami dito ng parade. 5 o'clock daw yung parade. So, it's 4:55 already in the afternoon. Minions! Oh, so cute!
Francisco. Pare, oo nga, ang iksi ng parade San nila. Francisco. Oh, what's next? Harry Potter. Harry Potter. Diagon Alley. Hi, Dai. Saka pa dong, Dai. Pupuntahan ko si Harry Potter. Mag-meet kayo. Mag-inuman kami. Charot. So, drink moderately, Dai. Matagal na kaming hindi umiinom. Matagal na kayo hindi nagkita ni Harry Matagal na Potter. kaming we're gonna catch up. Catch you up later. Naaugwa. Depende nyo. Tuloy mo na. We're in San Francisco. We're in San Francisco now. We were in Florida, now San Francisco. San Francisco. San Francisco ba si Harry San Potter? Francisco, baby. Taga-san ba si Harry Jake, ano Potter? Hindi ako nanonood. Tapos punta kami ng London. Baka hindi ako makarelate kasi hindi ako nanonood. So, see look. Nasa San Francisco kami. Wait, asa ba ba? Kunohay. Inani din ang San Francisco ma? Inani ma? Oh, nanira oh, sakyanan oh. Pim, yun ay mga sasakyan. Sakyan, sa unsa mo na? Mga Fast and Furious ka to. It's raining. Ano nga dito? Ito na ba yung Hogwarts? Ito na yung Diagon Alley. Gato ta? Oh, nagkuhan pa man. Umuulan. Inulan ng Harry Potter. Ano? Ready? Dito ka, dada? Ready, set, go! Oh, welcome! Sige nga. First bite. Mama, first bite. Grabe Picturein mo ma. Picturean na ka. Back to the Future's car. Yung kotse sa ano, Back to the Future.